So, boss, magkano naman po itong speaker nyo? Speaker na boss, 200. So, 200 pesos po yung speaker. Okay, no? So, ito po yung mga binebenta po dito na mga gas tube at rice cooker. No? So, yan po yung mga kagandahan dito. No? Pumayag silang i-vlog natin yung kanilang mga ibinebenta. No? Boss, magkano itong Asahi? Na gas tube na double burner? 100. Magkano, boss? 600. Uy, 600, no? Napakamura, no? 600 pesos po yan, no? 150. So, sa mga naghahanap po, talagang sa mga naghahanda ng pagkain, sa pagkainan, no? Yan po yung mga gamit po dito na stainless. Ayan. So, sa mga ganito na magkano yan? Yung ganito. Oh, napakamuros lang po yan. No? Naanyaya ko po kayo mamili dito dahil talagang totoo na makapal po yung kutsara. Oh. Stainless din po, Nay. O yung stainless. Oh. Ayan, nasuot mo ngayon. Ayan, oh. Magkano yan? 7 mil na lang. Oh, 7,000 po itong relo ni Kuya Ed, no? Siya po ay nagliligpit na at ongoing na sa bahay para sa pamilya, no? 7,000 po ang presyo po nitong relo. Ito po yung makina po sa loob, no? Ayan. So, napakaganda, no? Kaya lang, relo ng babaero. Ayan, ayan, no? Yan yung sikreto ng relo ng babaero. Magkano ang presyo niyan, boss? 12,000. Yun, 12K ang presyo, no? Super clone. Ayan. Magandang klase, no? Alright, so may mga tumbler po tayo nakikita dito, no? Nawala pa mga accessories. So, ang isang per piece ng double wall vacuum tumbler ay nagkakalaga po ng 200 pesos ang 1 liter. Ang benta mo ito 1.5, di ba? 1,550. Pero binibigay mo 1.3. Oh, tama nga yung usapan namin ni Boss Danny rito, no? Yun po yung kagandahan ng mga bentahan po dito ng kanyang appliances at mga power tools. So, yan po yung mga latag po ni Boss Danny rito, no? Alright, so good morning po dito sa Carmen Planas, Burautan, no? So mag-a-update tayo ng kanilang mga presyuhan na nagaganap po dito sa Burautan. So shout out sa ating mga mamimili dito sa Carmen Planas, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update dito sa Burautan, Carmen Planas. So tara! Let's go! So dito ay may mga makikita tayo mga CCTV cam na mga binebenta, no? So dito marami kayong mapipili na mga binebenta dito sa Burautan. So, ang mga paninda dito ng sabon. Sampu-sampu. Walang 5-5 ha. Puro 10-10 ang bentahan dito ng mga sabon. Yan. 10 piso po dyan. Kahit ano po mapili nyo. Boss, magkano itong dart game mo? Nabili mo na. Akala ko binibenta mo eh. So, ang ganda oh. Dart game. So, dito po ay marami po tayong mapipili at mabibili dito sa Carmen Planas, Burautan. Yan po yung mga latag po nila, oh. Alright, so mga gamit naman po sa mga kabahayan po natin, no? Yan. So may mga paninda rin po mga relo, may mga oven toaster. Yan po yung mga makikita po natin na mga nilalatag dito sa Carmen Planas, Burautan, no? So enjoy lang po. Enjoy na enjoy po tayo dito sa pamimili, no? So meron din po mga ukay-ukay. Ayan. Ukay-ukay. Kayo na po ang bahalang mamili kung ano po yung kasya sa inyo na mga pantalon, damit. Nay, magkano po yung mga presyo ng ukay-ukay po? 10. Uy, napakamura po. 20 lang,
10-10, 20-20, no? Talagang makikita po natin talaga na mga mura yung mga ukay-ukay dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Boss, okay lang po ba i-vlog ko yung... Okay, salamat. Mas maganda na rin po yung nagpapaalam tayo dito sa mga vendor, no? Kasi mayroon po mga vendor na hindi po nagpapablog ng kanilang mga paninda. So, boss, magkano naman po itong speaker nyo? So, 200 pesos po yung speaker, no? Hinahanap ko dito, boss, yung si Lupi. Nabili na si Lupi. Ayun, yung 500 pesos. O yun, wala na, oh. May kumuha na at nagko-collection po ng mga toys na nabibili po dito sa Carmen Planas, Burautan, no? So, boss, maraming salamat. Thank you. So dito naman po, no, galing na tayo ng Malabon Fish Market. So dito marami din po mga latag na mga presyuhan na mga isda, no. So marami tayong mapagpipilian dito sa mga tumpok-tumpok, ayan, mga galunggong. So galing tayo ng Malabon Fish Market, no. Yan po yung mga, magkano po sa mga presyuhan ng galunggong? O yun, no, 100 pesos, no. Kagaya rin po sa Malabon Fish Market. Dito rin po sa Divisoria ay marami rin po kayong mabibiling mga isda. Kagaya po ng mga talakitok, gulyasan at mga yellowfin tuna, no? May mga isdang sagisi, nakita bubuli, no? Kasi so mga kilala po natin talaga yung mga nagbebenta ng mga isda sa Malabon Fish Market, no? Boss Lando Explorer. Boss Lando Explorer. Oo. Ako yung nagbablog sa Malabon Fish Market na mga bentahan din ng mga isda. Kaya yung mga isda po na mga nakalatag po, mga kilala ko na rin po. Tayo dumadayo rin po tayo dito sa Burautan. Ito po yung salmon. Ayan. Salmon head. Magkano naman po ang kilo sa salmon? 100 na lang kilo. Dito, mura din po ang mga bentahan ng mga salmon head, no? Talagang dito ay makakamura ka at makakatipid ka sa mga presyuhan po ng mga isda dito sa Carmen Planas, Burautan, Divisoria. Maraming salamat po. So sa mga items po ng mga nakalatag yan, no? Alright. So dito naman po, no, mga latagan po nila dito, no? Ano yung boss nabili, boss? Ayun, oh. Ang mga magagandang relo dito sa mga Burautan, Carmen Planas, no? So may mga safety shoes na ginagamit sa mga construction, no? Ayan, mga latag po dito, no? Ang dami pong bago na mabibili dito sa Burautan. Boss, magkano po yung mga paninda niya, boss? Yung mga safety shoes. 500 pesos, no? Yan po yung mga safety shoes na mga binibenta po dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Boss, maraming salamat po. Thank you. So, grabe po ang mga latagan, no? Mag-aalas 11 na po ng umaga. Talagang ang latagan po ay talagang napakarami dito sa Carmen Planas, Burautan. Yan, no, mga latagan po nila dito, no? Ang daming bago na mabibili dito. At yung gulay isda ay talagang sama-sama na po dito sa Burautan. Dito ay sari-sari po yung mabibili, no? May mga Bluetooth, may mga mic, at sari-sari po, no? So ayan po yung mga stainless po na gamit sa ating mga pagluluto. May mga rice cooker na mga binebenta, no? Meron din po mga gas stove, no? So tatanong natin kung okay lang sa kanila i-vlog natin yung kanilang mga paninda. Okay, no? So ito po yung mga binebenta po dito na mga gas stove at rice cooker, no?
So, yan po yung mga kagandahan dito, no? Pumayag silang i-vlog natin yung kanilang mga ibinebenta, no? Hmm. Boss, magkano tong asahi? Nagastos na double burner. 100. Magkano, boss? 600. Uy, 600, no? Napakamura, no? 600 pesos po yan, no? Mga gasto, nakita po natin na bagong-bago po yung kanilang bentahan dito, no? Meron din po mga single burner at double. Mga kawali na non-stick na mga binibenta po dito, no? So, may asin. Ako nakita. Yan, mga kagandahan po dito, no? Murang-mura po yung mabibili po ninyo dito sa Burautan, Carmen Planas, no? Yan, no? Mga rice cooker, no? 600 pesos, no? Talagang mura, no? May tawad pa yun, boss. O, fix na. Ayun, no? Fix na yung asahin na double burner, no? 600 pesos. Ang bentahan po ng double burner gas stove. Ayan. So, murang-mura na po yun, no? Boss, maraming salamat, ha? Thank you. Kay nanay, oh. Ang kagandahan po, ayan po yung mga gamit. Stainless. Ano yun, stainless po, no? So, magkano po yung mga takip niyan, nay? Ayan, matakip po. 150. So, sa mga naghahanap po, talagang sa mga naghahanda ng pagkain, sa pagkainan, no? Yan po yung mga gamit po dito na stainless. Ayan. So, sa mga ganito, nay, magkano yan? Yung ganito. Oh, napakamura. 100 pesos. Grabe po yung mga latagan dito sa ano, no? Napakarami po at bagong-bago yung mga binebenta po nila at brand new yung mga kagamitan dito sa Carmen Planas, Burautan. So, eto ha, 10 pesos po, makapal yung ano ha. Hindi po makapal yung face, makapal po yung pagkakagawa ng stainless na kutsara at tinidor. Meron pang kulay gold. Ayan. 10 pesos po, ayan ha. So, inaanyaya ko po kayo na mamili po dito sa Burautan, no? O, check natin. O, kapal ng kutsara, o. 10 pesos lang po yan. No? Inaanyaya ko po kayo mamili dito dahil talagang totoo na makapal po yung kutsara, o. Stainless din po, nay. Ayun, stainless. O. Ganda, maganda po yung kutsara. 10 pesos po ang isang piraso. Pati po ang tinidor. Nay, maraming salamat po sa pag-entertain. Thank you po. Alright, so hindi na natin inabutan si Kuya Ed. Kuya Ed, shout out sa iyo. Hindi ko na nakita yung paninda mo, hindi na kita inabutan. Yung mga nailatag ba na nakaraan na naubos? Isa lang. Isa lang ang ginawa ngayon. Yun, no? Isa lang ang nabili, oh. Relo pa. Relo pa talaga at mamari. Magkano binibenta yung hawak mo nasa braso? 10,000. Patingin nga, Kuya Ed. Wala na. Ayan, suot mo ngayon. Ayan, oh. Magkano yan? City Mill na lang. Oh, 7,000 po itong relo ni Kuya Ed, no? Siya po ay nagliligpit na at ongoing na sa bahay para sa pamilya, no? 7,000 po ang presyo po nitong relo. Ito po yung makina po sa loob, no? Ayan. So, napakaganda, no? Kaya lang, hindi na natin maibablog si Kuya Ed dito kasi pauwi na siya. At ang gamit niya, ito na, oh, nakaligpit na lahat, no? So, yung motor, ito pa rin po, binebenta pa rin po ng 50,000. Ayan, yung motor niyang Honda. 50,000 lang po at nakipag-negotiable po kayo kay Kuya Ed dito sa Carmen Planas, Burautan. Kuya Ed, maraming salamat. Thank you. Next time na lang uli. Meron nang pumunta rito. Naka-rated dalawa ito. Nakikita ko sa vlog mo eh. Ayos. Negotiable na yan, Kuya Ed. Sana nga. Magiging bago na uli yung motor mo. Dalawa motor mo. O, diba? Yun ang kagandahan kasi kapag binablog mo yung isang paninda ng ating mga vendor dito, ang mga parokyano natin talagang pumupunta rito sa Burautan, Carmen Planas para hanapin si Kuya Ed. Kaya hindi naman sadya na talagang sila yung nagpapablog at pinapakita natin yung, kasi pahig naman sila na i-vlog natin at makita yung kanilang mga mukha dito para makilala po ng ating mga parokyano o mga kababayan na pupunta dito sa Burautan, Carmen Planas. So Kuya Ed, maraming salamat. Maraming salamat sa pag-entertain kay Boss Lando Explorer.
explorer. Alright, no? So mga pyesa ng ating mga bisikleta dito sa mga naghahanap po ng mga kakulangan ng bike, dito po ay mayroon po kayong mga mabibili, no? Mga pyesa po ng mga bisikleta. May mga gulong, ayan po, makikita mga batalya. Yan po yung mga binebenta po nila dito, no? So, may bagong latag dito si ate, no? So, dito nung mga binablog natin, nung mga nakalipas na linggo, yung mga shack dito ay nabili na ng ating mga kababayan, no? Ngayon, so, ang mga latag ngayon dito ay mga bota na. Ito pa rin po yung mga shack ng mga naghahanap ng mga buo pa, no? Ayan. Ano to, te? Pampatubo ba ng buhok? Ito. Conditioner. Yan po yung mga binibenta po ni ate dito na mga items na napakaganda at sulit-sulit na mga presyo, no? So yung mga shack, wala na talaga tayong makikita rito na hinahanap natin. Ang shack po dito ay mga ito. Ayan. Mga panghulihan, no? Wala na yung mga pork. So, mga bago na po yung mga latagan dito sa Carmen Planas, Burautan. Maraming salamat po. So, grabe ang mga presyohan dito at mga latagan. Halos lahat ay puro bago. Mga bagong latagan dito sa Carmen Planas, Burautan. So, marami kayong mapagpipilian dito, no? Alright, nako. So, nandito tayo kay Boy Orig. Boss, shout out, boss. Kay Boy Orig, ito yung mga latag niya ngayon na mga panindang relo, no? Yan po ay may mga bawas pa rin po na inyong makakamit dito kay Boy Orig, no? So, ang gaganda ng mga latag niyang mga relo. Pili lang po, may pambabae po tayo dyan, ha? Yun, no? Pili lang po kayo sa mga parokyano natin dito sa Carmen Planas, Burautan ng mga relo, no? Alright, so nandito tayo sa Burautan, Carmen Planas, no? Ito po yung mga latag ni Mang Boy Kaskas. So, may bago na naman tayo nakita, no? Baka ito yung nakita natin nung nakaraan na relo ng babaero. May bagong labas na naman. Ayan, no? Ito na naman yung relo ng babaero. So, sa mga naghahanap ng mga relo para makatakas kay Mrs. Ito po, relo ng babaero. Ayan, ayan, no? Yan yung sikreto ng relo ng babaero. Mga tatakwa ay Invicta, no? May mga Seiko. Tama, may mga Seiko rito, no? Meron din na ako super clone. Ano? Super clone. Itong ganda, oh. Magkano presyo nito? Well, Super clone. Magkano presyo niyan, boss? 12,000. Yun, 12K ang presyo ng Super Clone. Ayan. Magandang klase, no? Sa 20,000. Eto, boss, magkano to? Ang ganda nito, oh. Alin? Ito. Yeah, oo. 1.8 lang yan. Oh, 1.8. Pero napakaganda, oh. So, ayan po yung mga parokyano natin na mga namimili sa mga relo ni Mang Boy Kaskas, no? Talagang ang mga relo po dito ay solido. At napakaganda ng mga bentahan po rito, no? Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, so may mga tumbler po tayo nakikita dito, no? Na wala pang mga accessories. So, ang isang per piece ng double wall vacuum tumbler ay nagkakalaga po ng 200 pesos ang 1 liter. So, ang mga accessories ay meron din po tayo nakikita rito. Ayan po yung mga accessories niya. Boss, magkano yung accessories niyan? Iyon, 50 pesos po yung mga accessories na mabibili nyo po dito sa Carmen Planas, Burautan. Napakamura po. At kayo na po ang maglalagay. 50 pesos na po ang mga accessories ng double wall vacuum bottle. Boss, maraming salamat. Thank you.
Alright, so punta tayo dito kay Boss Danny sa mga nagbebenta ng mga power tools na nakikita po natin dito, no? Boss Danny, shout out po. So ito po yung mga power tools na lagi natin nakikita sa mga kasamahan nating vlogger dito sa Carmen Planas, Burautan. Nung nakaraang linggo, wala si Boss Danny, no? So ngayon, makikita natin yung mga presyuhan ng kanilang mga bentahan dito ng mga power tools. Boss Danny, meron ako yung nahanap eh. Pero hindi pa rin napalitan, no? Yung sinasabi mo sa akin na double burner. Wala pa yung sinasabi mo sa akin? Ang sabi mo sa akin nung nakaraan, yung double burner o yung bago. Ito, ang benta mo ito 1.5, di ba? Pero binibigay mo 1.3. Oh, tama nga yung usapan namin ni Boss Danny rito, no? Yun po yung kagandahan ng mga bentahan po dito ng kanyang appliances at mga power tools. So, yan po yung mga latag po ni Boss Danny rito, no? Sana hindi tayo makapiright sa lakas ng... So, ayan po yung mga... So, ito po yung nakita natin na nilagyan ng magnet ni Boss Danny. Yan yun, yan. Ito. Ito natitikitan. Hindi, parehas yan. Parehas. Yun, no? So, magkano pa rin yung presyo niyan? 650, 350. Medyo si Boss Danny ngayon ay hindi na natin gaano kasi sobrang pagod din po dito sa Carmen Planas kasi sa dami ng vlogger na ini-entertain niya, pagod na. Yan yung mga paninda ni Boss Danny rito, no? Oo, ang ganda niya, no? Sa mga mahilig mga magluto, kahit italbog-talbog po natin yung stainless na yan, no? Boss Danny, ito lang po yung tatanong ko, last na to. Boss Danny, magkano itong power tools na to? Yung impact range? 2.5, hanggang 2,000? D-Volt tsaka Makita, no? Yan po yung impact range na ginagamit sa mga motor. Yan, no? Yan ang kaganda. Ilang baterya nito? Dalawa. Magkasama na to. Yan, may kasama ng case, no? Sa mga naghahanap po ng mga power tools. Dito po kay Boss Danny, may mabibili po kayo mga impact rings na gamit po sa pangmotor na panggilid, no? Yan ang kagandahan kay Boss Danny dito sa mga mic. Yan. Ito, kailangan ko nito ng mic na to. Pero susunod na lang kasi kailangan ko muna kay Boss Danny yung double. Boss Danny, balitaan mo ako nito kapag meron na. Yan ang gusto ko eh. Kailangan ko kasi ng double burner. Oo. Ito na lang, last na to. Boss Danny, magkano to? Ito, 1,650 hanggang 1,500. Ayun, 1,650 hanggang 1,500 po binibenta, no? Negotiable po yung tawag dito. Oven. Boss Danny. Ayun. Yan po yung nilalagyan po ng mga turbo. Oven turbo, no? Yan po yung mga 1,650 binibigay ng 1,500. Yun po yung mga presyo, no? Ito po si Boss Danny. Okay na, pakita ko yung yan po si Boss Danny na nagbebenta po dito sa Carmen Planas, Burautan. So, boss, maraming salamat sa pag-entertain. Thank you. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Carmen Planas, Burautan, ang kanilang mga presyuhan at mga bagong latag ay mga magaganda at murang-mura po ninyong mabibili. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa mga viewers po natin, no. Sana po ay no skip ads sa panonood po dito sa Carmen Planas, Burautan. So shout out sa ating mga vlogger dito, na mga tropa dito sa Carmen Planas, Burautan, no. So shout out kay Bornox TV, na kay Adventure TV, at kay Elmo Valioso Vlog, kay Tony Vlog, kay Kupuntin, at sa mga tropa po na ibang vlogger po dito sa Carmen Planas, Burautan. So, enjoy and be safe po. At paki-like and share po ang pag-vlog po dito ni Boss Lando Explorer. So, dagsa po ang ating mga mamimili, no? So, enjoy and be safe po dito sa pamimili sa Carmen Planas, Burautan. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update dito sa Carmen
Planas. Enjoy and be safe po. Maraming salamat po. Bye-bye.